ulit tayo'y magluluto uli. Ayan, para ito doon sa mga bago-bagong misis na nahihirapan mag-isip ng kanilang mga lulutuin. So, narito na yung guide para sa inyo. Yung sa mga bagong wifey at saka doon sa mga nanay na hirap mag-isip kung ano yung lulutuin. Ito napakasimple at madaling-madaling sundan. So yan, tara, samahan niyo ako at tayo magluluto ngayon ng chicken bupis. So yan, thank you so much Ali sa pagiging very supportive ni kay mama. Ayan, thank you and I love you all at sana mag-enjoy kayo sa aming mga na pinapakitang mga simpleng lutuin na magiging tulong din para doon sa mga hirap mag-isip kung ano yung mga menu na ipapakain sa kanilang mga husband, sa kanilang mga anak. So yan, narito na at tayo'y magluluto uli.